Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng tinapang manok, pinakbet, at meron po tayo ditong konting pork belly chips. Yan, pinang-toppings po namin. yes. At meron po tayo ditong rice, pangimagas, kiat-kiat at pepino. At meron po tayong sausawan dito, suka na may pepino at bawang at ketchup. Yan. Isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron po tayong bagong makakasama sa online collaboration, ang aming bagong kaibigan sina PG Family Mukbang. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanila, please panoorin natin. Kain na po tayo mga ka-PG. Ayan guys, napanood natin ang bago nating kaibigan na sila PG Family Mukbang. O
Opo mga ka-foodie, na PG Family Mukbang po ay nakabase po sila sa Malabon. Kaya sana po, supportahan po natin sila at huwag kalimutan Subscribe! So bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na po yung kamay namin. Kain na po tayo. Apo. Ayan. Sabay tayo. Ay. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. PG Family Mukbang para sa inyo ang unang subo. Kain po. Sarap. Sarap. Yung tinapang manok po, kami lang po ang gumawa. Sinubukan lang po namin gawin kaya medyo maliit lang po yung chicken. Ayan. Sarap. Gusto ko mahanghang. Meron tayong gulay dito. Sarap. Meron siya lemon. Lemon ba yun? At saka... Lemongrass. Tsaka bawang. Hop. Sobrang lambot niya, pati yung buto niya malambot. Nakakain mo na pati yung buto. Mga foodies, PG Family Mukbang po, ang ibig po sabihin ng PG ay Pamilya Goson. Ayan. Kasama po yung nagbumukbang ang kanilang mga anak. Kambal po sila. Cute. Ano sila, kaka 2 years old pa lang po nila. At tapos, sila pong mag-asawa na si Sir Norben at saka si Sis Malu. Bago pa lang po sila nagmumukbang, 3 buwan pa lang po silang nagmumukbang. Tsaka, sila din po yung nagluluto ng mga kinakain nila. Tapos, pinapakita po yung mga niluluto at kakainin nila. Sarap. Ang sarap ng niluto po nila yung seafoods. Paborito yung seafoods. Kaya sana po, mga ka-foodies, supportahan po natin sila. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Ayan. At maraming salamat po sa nating kakolab kahapon na si King Limhar. Ayan, maraming salamat po, ma'am.
Ma'am Ganda. Thank you so much po. Sana po bigyan po natin silang pagkakataon na makilala po natin sina PG Family Bangko. Yes. Ang cute na mga baby nila, kambal. Sarap. Sarap. Lambot. Sarap. Sarap. Mga foodie PG Family Mukbang po. Yan. Pamilya Goson po ha. Hindi po yung ibang ibig sabihin. Siyempre, thank you so much po sa previous nakakolab po namin sina Chedax Food Trip, Pretty Ricky, at kay Kim Limhar. Thank you so much po sa suporta ninyo at sa online collaboration po. Maraming salamat po. At syempre kay Precious Flores. Ayan. Galing-galing yung pareho ha. Maraming salamat, Sisi. Ang ganda yung dalawa. Love lang. Sabi nga, kain lang. Ang ganda nilang dalawa, no? Sexy pa nila. Kamaniwala. Malaki nga yung chat ko, paano ako sexy. Sexy ka? Pag nakatalikod. Ang sarap pagkaluto ng tinapang manok. Sigurado bago lang po sa pandinig po ninyo yung tinapang manok. Masarap po siya. Tinry lang namin. Masarap naman, no? Malambot. Makikita nyo naman po kung paano namin ginawa. Gayahin nyo na lang po.
Sarap. Ah. Sarap. Hmm. Gusto na natin to. Sayang. Gulay naman. Mm-mm. Gusto mo na yan. Mm-mm. Ito pa, oh. Mm-mm. Bigong na kaya to, ha? Mga foodies, PG Family Mukbang po. Supportan po natin sila. Subscribe. Sarap. Last. Ito. Wala na. Sarap ng pepino. Mm-mm. Sisikman natin to. Sarap. Ang Tamis. masarap. Matamis? Mm-mm. Mm-mm. Diba? Mga kapudibis, huwag niyo pong kalimutan. PJ Family PJ Family Mukbang. Mukbang po. Ayan. Ayan. Ubusin na lang po natin to. Yes. Mga kapudibis, huwag niyo pong kalimutan. PG Family Mukbang po. Yes. Mag-subscribe na po kayo sa kanila at bago lang po sila. Opo.
Ubus po natin yung gulay, tsaka yung tinapang chicken at pipino at yung kiat-kiat. So, maraming salamat po. Please, pakiclick na po yung notification po ni PG Family Mukbang po. At syempre, huwag kalimutan Subscribe! Ayan. Ganon din po sa amin mga kapudibis. Click nyo na po yung aming bell para lagi kayong Updated sa mga bagong videos po namin. Yes. Wala muna tayo shoutout at games po sa next mukbang na lang po natin. Yes. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!